Mm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng spicy chicken adobo. At garlic rice. Yes, at drinks natin tubig. Mga kapudibis, wala po tayong online collaboration kaya pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Apo. Makantake Kapampangan. Mangantana po. Ayan. Sarap. Ang daming garlic yung natin, rice. Yes. Ang dami sili guys. Dami namin rice. Daming rice. Parang di nakakain, no? Kasi isang beses lang naman kami kakain. Di ba? Gusto mo lagyan natin, ano? Sige, bahala ka. Sobrang init ngayon, no? Mainit. Yan. Kita ng rice ko. Akin. Manang sa bata. Nasubo. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Ang unang subo ko para kay Alchi Pineda Mendoza. Ayan. Para sa yung unang subo, kain tayo. Kain tayo. Tap. Gusto mo? Sarsa. Nagkulot kami ni Ate Alma. Nalalagay yung damit ko. Gusto yung kulot na yan. Ito tayo bala. Sarap po. Ay ka. Sarap na adobo, no? Sarap ng pagkakaluto. Malapit na kasi yung summer kaya mainit na. Sarap. Di siya di siya native. Naubusan na tayo ng native. May puso pa. Nangiitlog na kasi yung mga yan.
Yung mga native ni tatay, may itlog na. Nangingitlog na pala. Nangingitlog na. Kaya di pwedeng katayin. Kaparas. Eldo. Pinagtanda no? Kaparas. Cheers. Sarap. Egg tayo ba? Hig tayo. Egg para sa inyo. Sarap. Paras. Dami natin rice. Sa kaldero ata ito. Dami. Lunes ngayon. Bakit? Merkules. Tapos Biyernes tayo Doon lang kami kumakain. Mga kapudus. Mga kapudibis. 3 beses. Ako naman, ano lang. Ulam lang. Makain din naman. Walang kanin. Tinapay. Ganun. Nabawasan ko na nga yung pagkakape ko ngayon. Hindi ka nagkakape. Dati, magkakape ako ng umaga, hapon, tapos tanghali. Ay, hapon. Happy Monday mga kapudibis.
Timing natin ngayon. Ha? Timing tayo ngayon. Nagugutom eh. Gusto ko lang shoutout si Ampas Lupang Burgis. Si Koy, pagaling ka. Ano, paano siya? Nagka-ubo, sipon. Gusto ngayon ng ubo at saka sipon ngayon. Marami nagme-message sa akin. Uso. Ganon. Pagkaling po kayo at uminom po lagi ng tubig at mag-vitamin C. Yes, sa lahat mo nagme-message sa akin, inom lang po kayo ng tubig. Tsaka pray lang. Kasi hindi naman po ako doktor. Hindi, kasi yung iba, may sakit yung yung anak ko. Ang dami rice, oh. Ayaw mo yan. Pray lang po tayo. Oo. At wag mo muna tayong lumabas. Ay, napano ka? Madulas. Dahan-dahan lang. Kaya tayo niya iwan eh. Nagulat ako doon. Hindi tayo dahan-dahan. Sige lang, sige. Iniwanan ka na ba? Hindi pa. Noon, 2021. And 2022. Subok-subok lang. Masarap. Yun ang iwan sa'yo, alam ko yun. Friend pa lang kami. Sundalo? Hoy! Nagkampay pa rin ng sundalo to eh. Mas matangkad pa si BBM. Hoy! Kaso lang ayaw ko sa kanya. 5'9" si BBM, yung lalaki 5'2" yata o 5'4". Ay, 5'2". Ayaw ko doon. Shoutout sa'yo. Unasan ka man ngayon. Sana Nandito masaya ka ako, na. ano? Hindi, naka-block na sa akin yun eh. Kasi iba yung gusto niya sa akin yun eh. Ay, iwanan mo nga. Iwanan ko nga siya. Kapag nagla-live ako, Nanonood siya? Oh. iba yung niya, comment niya. Ang sabi niya? Bastos, Oh? sana masaya ka na ngayon. Pilipino. First boyfriend. Pilipino, tapos pastos yung sinasabi niya. Inuwi ko dito sa bahay. Inuwi niya dito. Akala nga namin mag-aasawa na siya eh. Natulog siya. Iba yung gusto niya. Ayoko. Pinatabi ko sana yung lola ko eh. Tuwang-tuwa si tatay eh. Kasi nga nag-uwi siya ng lalaki. Pinawisan ako doon. Ano yun? 2016 pa ata yun? Ang tagal na. Pet ka pa nun, no? Sexy pa si BBM. 34, 24, 34 siya nun. Babae doon. Tapos mahaba yung buhok ni BBM. Ngayon hindi. Kaya naging Valerie Conception siya. Nakilala ko lang yun sa Facebook. Matagal din kami nun. Totoo kaya? Nagme-message. Pero, yung nakita ko na personal. Tapos ganun yung pinakita. Kinabukasan naka-block na. Kumain muna kami sa labas. Uy! Kumain sa labas. Nag-SM sila nun. Ako yung sagot. Tapos na nag-SM si BBM taya. Tama ako. Sure na ako. Sa'yo na yan ah. Bilisan natin yung manager natin. Gumising na. Ang sarap ng rice, madaming garlic eh. Hindi ko alam ngayon nasan na siya ngayon. Sa bagay, nasa Manila siya. Ha? Shout out mo.
Hindi Baka ko na- sumama na kay Okay, Bagyong Odette. Hindi ko na alam pangalan yun. Ano? Hindi alam ko pa. Shoutout sa'yo. Sana masaya ka na ngayon. Kung hindi ka na ganun, hindi mo ako Baka ganyan. nag-asawa na yun. Walang asawa yun. Ano din siya? Hindi, lalaki yun. Straight? Mm-mm. Oo. Ayun na. Sige na. Kaya mo na yan. Push na yan. Sige, kiss mo ako. Ah! Puselo na. Ano siya? Kiss ko daw siya. Ba't kaya mo akong kiss? Kala niya bibigay ko yung lubaw. Kala niya ganon-ganon lang ako. Bibigay ko yung lubaw. Ibibigay ko lang yung sarili ko sa taong mahal ko. Yung panghabang buhay na. Charot! Sino kaya yun? Malapit ng Valentine's. Yes! PM na kayo kung sino gusto nyong makadate sa amin dalawa. Anda ka na ba? Anda ka na ba? Eh, bawal yun. Papagalitan tayo. Joke Oo. lang po. Tapos mag-PPM sila. Siyempre, ikaw na yung nanalo. Alang-alang ako yung pipiliin nila. Online date. Uy, online date. Kailan ba yung Valentine's? 14. February 14, Oo, Lunes. anong araw? Monday. Gusto mo? Online date? Ayoko. Yung online date kita? Ayoko. Doon talaga yung birthday ni Jason Laksamana. Kailan? Sa February 14. Oh? Ayun yung talagang birthday niya, pero Tsaka mag-anniversary na yung The Foodie B sa February 12. yes. No? Bali 3 years na tayo magkasama. 3 years na tayo mga kapudibis. 3 years na tayong magsama-sama sa The Foodie. Kami ni BBM, 3 years na po kami magkasama. 3 years lang ba? Magmula bata, nandito ka na. Tapos 3 years pa lang. Hindi, bali, 3 years na. Kasi nung nakasolo mukbang pa ako ng, nakailang buwan lang ako. Sarap, busog ako. 3 years na kami magkasama, bali sa February 12. Anniversary natin noon. Tignan niyo yung mga old videos namin ni BBM. Ang payat ni BBM, no? Ako din, no, ang payat pa din. Sa June o kaya sa July, Ano? anniversary din namin yan. Jason. Doon kami nagkakilala ni Jason. Kailan? June o July. Diba? Mag-iisang taon na. Malapit na. Ay, sarap. Ang daming kanin, isang kaldero, no? Masarap kasi pag garlic rice talaga. Tapos, maanghang pa yung adobo. Tapos ka na? Sabi na natin. Yan. Okay ka na, BBM? Naka mo ng tubig. Ay! Tanggal. Naka mo ng tubig.
Sige. Okay na? Mga Foodies, ayan, tapos na si BBM. Naubos po natin yung isang kaldero sigurong rice yun, tsaka adobo. So mga Foodies, gusto po namin magpasalamat sa mga nagbigay po ng star sa amin sa Facebook page po namin sila. Jonah Jovia, Janine May Castro, Janisa P. Cascajo, Mary Francis Catolico, Jenny Diaz, Len Christine Trasona, Galicia, Jers Nicole Virginia, Eugene A. Bernales, Cristelyn Bea Marie Bumokla, Gwen Bautista, Lisel Villalobos Abrenica, April Eve Galuyo, ayan. At kay K-Pop Diaries, pinapa-shoutout po niya yung mami niya na si Mami Dalia. Ayan, lagi daw siya nanonood sa atin si Mami Dalia. At shoutout din po kay Baby Sian Manalo, Baby Zoe Manalo, at sa kuya po niya naka-bedridden na daw siya. Yes, hi! Shoutout po sa iyo, kuya, magpagaling ka. Pagaling po kayo. At shoutout po sa mga Team Matibay, at saka si Queen Natsu Sisi, meron po siyang channel. Please supportahan po natin si Sisi Queen Natsu at mag-subscribe na po kayo. Yes. Paki-follow na po ang kanyang Facebook page. At si Leia Payawan at si Baby Allison. Leia Payawan, Shout out, love si you. Koy. Senior Maymay, Jason Laksamana, Your Wawa, Stella Batusin, Tita Telma Benaventura, at kay Christine Alvido. yes, shoutout po sa bagong pumapasok sa atin sa live Yung chat. mga live chat, yung mga nasa premiere po. Thank you so much po sa mga laging nakasubaybay po sa amin at laging nakasuporta sa pag nagpe-premiere po tayo. Yes, mga kapudipis, ganun din sa Facebook page namin. Follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie, Instagram ng The Foodie, at TikTok ni BBM. Ayan mga kapudipis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.